All I wanna be
Order ka lang dito ng gusto mong kuhain. So, ito yung una kong in-order. Spicy pork belly and beef tinkat. Kuha ko ng champurado. Pero guys, grabe, sobrang sarap. As in, nagulat ako. Guys, kuha kami ng halo-halo. Halo-halo. Guys, sa halo-halo ayaw ko nito. Ito. So, ito lang. So, parang saging and mais kanyalo lang to. Thank you, ate.